be blessed. Listen to our campus ministers on air. Radyo-Katipunan 87.9 FM. We are now on YouTube. Watch all of our live episodes plus exclusive content in our channel at radyo-katipunan FM. Don't forget to click subscribe and hit the bell to get the latest updates. Just with Music Ministry, your daily dose of inspiration. Follow jescom.ph on Spotify and Jescom Music on YouTube. We are also on iTunes and Deezer. Let us understand mental health and explore how we can take care of our emotional, psychological, and social well-being. Welcome to your weekly slice of mental health tips and tidbits with Pat and B, here on Mind Ed. Sa'yo sumisilong kapag ang puso ko'y pagod. Radyo-Katipunan 87.9 FM. This is your stop for all things pop. Catch our all-around pop culture geek, Cholo Sediaren, as he throws in some dose of what's poppin' and what's hot in the pop culture scene here on Popcorn. Munch in with us every Thursdays from 4 to 6, only here on Radyo-Katipunan 87.9 FM. Radyo, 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 katipunan. Radyo, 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 katipunan. Radyo, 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 katipunan. Radyo, katipunan. To listen to music that uplifts the soul, follow jescom.ph on Spotify and Jescom Music on YouTube. Our music is also available on iTunes and Deezer. Welcome to The Rundown, where we take you right into the action with the latest sports news, updates, game previews, breakdown, and analysis in, around, across, and beyond the Ateneo. And now, let's get ready to run down! Tara na't simulan ng inyong umaga sa mga magagandang refleksyon tungkol sa ating buhay at pananampalataya. Kasama sina Cardinal Luis Antonio Tagle ng Manila, Father J. Boy Gonzales at Father Nono Alfonso ng Kapisanan ni Jesus, Father Cali Llamado ng Manila Cathedral at Binibining Risa Singson Kaupeng ng Light of Jesus Community dito sa Kapit Pandasal sa Radyo-Katipunan 87.9 FM. Huwag matakot. Ako si Risa Singson Kaupeng, book author at editor. Magkapit pandasal muna tayo. Sabi nila, ang huwag matakot ay binabanggit ng 365 na beses sa Biblia. Paalala daw ito sa atin na sa bawat araw ng taon, sinasabi sa atin ng Diyos na huwag mangamba dahil kasama natin siya. Kung talagang susuriin mo ang Biblia, wala ka namang mahahanap na version na merong fear not ng ganung kadaming beses. Ngunit ito ang isa sa pinakainuulit na mga kataga sa Biblia. Ang takot ay kabaliktaran ng pananampalataya. Ang pangamba ay parang nilalagay natin ang ating bilib sa masamang mangyayari. Sabi sa mga Ebreyo, ang pananampalataya ay katiyakan na mangyayari ang ating mga inaasahan at panindigan tungkol sa mga bagay na hindi natin nakikita. Kinalulugdan ng Diyos ang mga tao noong unang panahon dahil sa kanilang pananampalataya. Dahil sa mga negatibong sitwasyon na dala ng pandemya,
Ang pagkawala ng mga trabaho, pagtaas ng mga bilihin, ang kaba na mahawa sa virus at iba pa, ang daling mahulog sa takot. Kaya't lalo nating dapat isaulo, isa puso at isa buhay ang mga pangako ng Diyos. Hindi niya tayo iiwan. Ibibigay niya ang lahat ng ating kailangan. At kaya niyang busugin tayo kahit sa gitna ng ilang. Ang ating Diyos ay palagi nating kasama. Tayo magdasal. Panginoon, nilalagay ko ang tiwala at pananampalataya ko sa inyo. Wala akong dapat ipangamba. Amen. Radyo, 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 katipunan. Radyo, katipunan. Radyo, katipunan. Radyo, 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 katipunan. Radyo, katipunan. The voice of the Blue Eagle, kami di mapipigil sa pagbabalitang tumpak at tama. Buhay atin sa labas ng eskwela, ating ibibida lahat ng eskwela. Radyo, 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 katipunan. Radyo, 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 katipunan. Radyo, radyo, katipunan. Radyo, katipunan. Kawal ni Ignacio, katipunero sugo. Todo sa kayod, punong at tulong. Lipad na Blue Eagle, galing hiding at tigil. Parang tagal. Yay! Sana 1 hour na lang station ID, no? Para closing, ano di kaagad. Ayun, ready. Magandang umaga po sa inyong lahat, sa ating mga katipunero at mga katipunera. Welcome to another episode of Kuwentuhang Bayan dito sa radyo-katipunan. Muli, nagsama-sama tayo ngayong Biyernes ng umaga. Ako si Brother Ed Colmenares. Ako naman po si Brother Bok Arandia. At ako naman po si Brother Carlo Lacang. Ayun, nako. And mga katipunero at mga katipunera, patuloy po tayo sa ating series on CST on Focus. Tapos siguro malamang nakita nyo na ang ating promo material. We will talk about stories, no, mula sa lente ng ating mga kapwa Pinoy, Filipino. And what better way to talk about this is someone who's been sharing stories of our fellow Filipinos, especially those on the margins, for the past several years. Let us welcome Miss Ditsi Carolino. Hi, Miss Ditsi. Hello, magandang umaga sa lahat. Thank you for inviting me. Ayun, ako, mukhang marami nang sumusubaybay sa atin. Nagpapa-shoutout pala si na Brother James Santos all the way from Ateneo de Cebu at si Tita Debbie Tan habang siya ay nasa isa pa daw na meeting ngayon. Pero sumusubaybay siya sa atin ngayong umaga.
Brother Carlo, Brother Bok, baka kayo ang may naisip na kayong paunang tanong para kay Miss Ditsi, no, for our morning's show. Yes, Brother Ed, Brother Bok, good morning po sa lahat. Siguro sa mga nakikinig at nanonood sa atin ngayong umaga, Brother Ed, Brother Bok, kilala nila yung pangalan Ditsi Carolino kasi related yung pangalan yan sa maraming documentaries na talagang sikat at service sa Pilipinas. Pero may mga tao din, Miss Ditsi Carolino. Siguro, we will ask Miss Ditsi to give a very brief introduction of herself, what she's doing now, how she got into this almost ministry of doing documentaries. Miss Ditsi? Magandang umaga sa lahat. So, I actually stumbled upon documentary filmmaking almost like an accident. Because nag-aaral talaga ako. Gusto ko maging doktor nung bata pa ako. So, nag-enroll ako sa BS Bio, sa UP. Pero pagdating namin sa anatomy classes, medyo hirap na hirap ako. Okay lang yung palaka, pero nung pusa na yung binubusan, tapos kailangan mo talagang halos nakahalik ka na doon sa pusa with, the very strong smell ng formalin at saka chloroform, trying to look for arteries and veins, and parang na-realize ko na this is not for me. Gusto kong tumulong sa kapwa. Akala ko yung pagiging doktor, yung pinaka-natural na paraan para tumulong. Pero yung proseso na pagiging doktor, parang hindi ako masaya doon. Meantime, napansin ko na mas na-enjoy ko yung mga socio at saka pol-sci classes ko noon. Kahit na fulfill ko na lahat ng requirements, talagang nagsisit-in pa ako sa mga klase na yon kasi sobra ko silang na-enjoy. Tapos sumasali din ako sa mga rally. Pagkatapos, so nag-shift ako to sociology. Idol ko noon si Professor Randy David. So, kala ko I would follow an academic track, become a really good sociologist like him. Pero nung graduate ako, naisipan ko na pinaka-okay siguro is to learn some more about the world we lived in. At lalo na yung mundo na hindi ganun ka pamilyar para sa akin. So, pumunta ako ng Davao, joined an NGO there. And then, alam mo naman sa NGO, dahil konti lang yung resources, you have to, hindi pwede na sociology researcher ka lang. Naakala ko yun lang yung trabaho ko. I also learned photography and slideshow productions. And doon nagsimula yung love ko for photography. Nasabihan din ako ng mentor noon na sabi niya, alam mo, may mata ka. So, yung akala ko wala akong any kind of creative or artistic bone in my body, parang biglang namulat na, nga no, parang mas madali para sa akin na kumuha ng images, kumuha ng litrato, gumawa ng mga kwento using images. Kasi dinudugo rin ako pag nagsusulat ako, parang ang hirap-hirap maghanap ng mga words. So, na-realize ko na baka may gift din ako doon because it came so much more easily and I enjoyed it a lot. But it was in my NGO work also in Davao na na-expose ako doon sa buhay ng mga magsasaka, mga katutubo. At doon ko parang doon ako talaga namulat na kahit anong sipag nung magsasaka, kasi nag-exposure ako sa Kidapawan, sa Northern Cotabato. Yung magsasaka na na-meet ko, ang sipag-sipag niya at napaka-generous niya, kinatay nila yung kaisa-isa nilang manok. And yet, no matter how hard he worked, ang hirap-hirap nila, yung wala silang sahig, kasi lupa lang yung pinaka-sahig nila. So that's when you realize, ito yung sinasabi nga nila ng mga social injustice.
At simula nun, parang gano'n na yung mga kwento na parang malapit doon sa puso ko. At yun yung mga kwento na gusto ko talagang ikwento. Ayun, nako, napaka-interesting naman ng vocation story ni Miss Ditsi, no? There are certain twists and turns, but then again, discoveries of not just of ourselves, but how we can also help better our society right now. Magdadagdag lang ako sa mga nagpapa-shoutout ulit, no? Si Miss Jennifer Chua is also joining us, and Yoy Banatlao, and of course, our own finance officer sa Simbahang Lingkod ng Bayan, si Miss Joy ay nanonood din ngayong umaga. Hi, Miss Joy. Ayun, nako. Alam mo, Brother Ed, yung habang nagbabahagi si Ma'am Ditsi, ang naalala ko yung unang pagkakataon na nakapanood ako ng documentary ni Ma'am Ditsi. At I still remember it. I was in high school and we were asked to watch Minsan Lang Sila Bata, and how after that 1 hour or so of viewing the film, yung pagkatapos yung talagang it will strike you, no? At talagang pupukaw at mumulat sa iyo sa mga realidad sa lipunan, no? And it will leave you disturbed, no? And I guess that's the power of the medium of Ma'am Ditsi, of film, how it's able to open us to realities, and talagang I guess parang it will drive us, no, to ask questions, to ask difficult questions, and also to look for solutions, no? Parang paano ba natin matutugunan ang mga kawalan ng katarungan sa lipunan, mga problema sa lipunan, mga kababayan nating naghihirap. Ang interesado ako, Ma'am Dits, kamusta po yung creative process ninyo? Parang paano po ba nabubuo itong mga kwento na to, ng mga dokumentaryo na ito? How does it evolve, no? And until it's done, it's produced, and it's shown to your audience. I really believe in the power of immersion and exposure. Kasi pag lumubog ka doon sa pang-araw-araw nila na buhay, tas nakilala mo, hindi lang sila isang sektor, halimbawa sektor ng magsasaka, kundi may pangalan sila, si Nanay Hilda, si Bajek-Jek, si Karene. Parang, tas malaman mo na yung kahirapan nila sa pang-araw-araw, hindi naman nagmula dahil sa tamad sila. Talagang lot of opportunities, at may paraan, halimbawa yung mga traders o kaya yung mga asyendero, para yung mismong lupa na binubungkal nila, yung bunga nun, hindi napupunta sa kanila, kundi napupunta doon sa may-ari ng lupa. Kahit na meron na tayong agrarian reform law. So yung mga ganong encounters or immersion, pag na-move ka, parang may compulsion din ako na ibahagi doon sa iba na hindi nakapunta doon at hindi sila nakilala, na parang makilala rin sila at maintindihan nila kung anong klaseng buhay meron sila. So, immersion, I just go, maybe I'll take a few photographs, pero hindi pa yung cameraman talaga or sound na just parang getting to know, parang exposure trip. Pagkatapos nun, I'll start thinking in terms of what might be the ano yung magiging daloy ng kwento ko. Usually yan, di ba? Ano yung ordinaryong araw nila, tas ano yung mga problema kinakaharap nila, the difficulties that they have to jump through, na kailangan nilang labanan. And then somehow, ano yung na-imagine mo na ending. Pero puro lang yan, imagination. Based on what you see in reality, then I'll bring a crew with me. But the crew can be just, kung walang budget, ako lang yon. Kung may budget, baka 2 kami. Kung meron pang maayos na budget, baka 3 kami. So 2 ako, and then camera person and sound person. Then we might shoot. It can be anywhere from 1 month or even may yung isa naming documentary, 6 months kami na pabalik-balik. It happens. Tapos, I'll end up with maybe 30 to 50 hours of footage.
And we will edit that for anywhere from 3 months to 1 year. May editing din kami na inabot ng 1 taon. Oo. Marami kasi kaming versions. Alam mo yung pag nag-edit ka, tapos meron kang final, tapos finals. Final na talaga to. Ito na talaga yung pinaka-final. And then, when we're happy, tsaka namin siya nire-release. The idea being, you try to put together the story. Parating bida para sa akin yung subjects. It's not so much about me. It's really about how will I put the scenes together para maramdaman nyo na nanunood kung ano yung naramdaman ko. So para na rin kayong nag-immersion pag napanood nyo yung pelikula. So kahit hindi pa kayo nakapunta sa Sumilaw, kahit hindi pa kayo nakapunta sa isang kulungan para sa mga bata, kahit hindi pa kayo naka-witness ng mga extrajudicial killings, somehow, from watching the film, and from seeing what ordinary people go through, maramdaman nyo rin what that's like. Yun. Thank you, Miss Ditsi. Siyempre, bahagi na rin ng talaga ng ating magiging programa din ngayon ay merong konting immersion din. Miss Ditsi, as she was preparing for our program episode this morning, may mga natili siyang certain clips that will allow us to get a glimpse of not just her art but also of the stories that she discovered with people. Nakakatuwa nga, binanggit ni Brother Bok yung Minsan Lang Sila Bata, because I think that was also my first ever documentary that I watched of Miss Ditsi. Maalala ko pa yon. First year high school ako in my Philippine history class when we were talking about contemporary issues already. So, a shout out to my Philippine history teacher back in high school, Sir Carl Serbo. I think he is also watching us this morning, no? And siguro, Miss Ditsi, will start with the first clip that you want us to share to our viewers. Would you want to give an introduction or diretso na tayo doon sa clip? This is the Sumilaw clip, right? Yes po. Okay. So, go lang. Let's just screen it and then talk a little bit after. Okay. Hindi ma-technical dahil may mga pira, ipamasahe. Email mo kaagad ng kanyang ng petition. Yung mga farmers. Kahit pamasahe, papunta pala ng bayan para magpadala ng petition, walang pira. Minsan nahuli. Kaya palaging technical. At ang korte naman ay doon bumabatay sa technical. Hindi sa merit and substance of the case. Bangan siguro Miss Ginoo kaya ang among balaod ko Arandia sa kanyang. Amo na lang gabaktaso ng Manila. Kay aron pangitaon namo among balaod nga gihikaw kanamo. Pero ang init gyud may naka kanang kundi ka maniguro malipong ka gyud. Gikan pa ni San Vicente. Nagpamatuod yun nga, nagbaklay ko gikan San Vicente. Padulong sa Malacanang, mura ng tsinelas. Wala na ilisan. Gusto man ni sakit na ka kung napalapak ka na. Angit siya. Pagkatapos, ilagay mo doon. Parang hindi masakit yung pag-ihig mo. Okay, tambal man sa kuwan, sisaw. Pati iso ng lakaw. Malacan niya.
kasi yung bubunan ko parang pag naiitan parang nahihilo ko. Parang mamabulusan na pumuputo. Parang mabubobo ko. So that was the first half of the clip, no, of the Sumilaw farmers. Biglang may throwback to my college days, because I remember we were in fourth year college when the Sumilaw farmers came here, and actually we helped them out here. They joined us in Ateneo de Manila, and some of us students back then also went to the march in Malacanang. I'll go directly to the second part. Tama ba, Miss Ditsi? The one where they already arrived in Manila. And let's just... Yes, please. Okay. Para makita nila yung happy ending. Yes. Dito sa Manila, yung kaso po na nasa amin ngayon ay riniman po noong November 22 lang po, no? 144 hectares, is this carpable land or is it not carpable land? No, yun lang ang tanong. Sa ngayon po, no? At kayo naman po yung mababatas dito. At sa ngayon po, it is not yet carpable because of the conversion land po. Bakit tayo masyadong emotional dito? Alam ko na... Hindi kami matagal ng panahon! 58 days na kami kabahan! Alam ko, naintindihan ko po yun. In-apply ni Norbert to something, walang babuyan! Golf course, museum, science high school, bakit? Baboy ba maglalaro sa golf course? Baboy ba mag-aaral sa science high school? Science high school, sino bang magsasaka? Ang baboy ba? Ang mga magsasaka ng Sumilaw? Palitigan mo! Yung obligasyon mo bilang sekretary! Kami naglalakad dahil sa aming problema sa aming lupain na ito ay gusto naming makuha at ibalik sa amin. Mas po sana kami sa gate dito. Hindi kami magme-menjola. Hold muna tayo. Hindi kami pwedeng doon banda magantay. Dito muna tayo. Bakit hindi niyo pinapayagan ang mga magsasaka ng Sumilaw na makapasok man lang at masilayan ang palasyo? Hindi kami papayag na masasayang lang ang pagod namin sa paglalakad. Lahat ng hirap dinanas namin sa daan habang kami naglalakad. Tinis namin ang lahat. Pero bakit pagdating namin doon, hindi man lang kami pinapasok, hanggang gate 1 lang kami? Wala ba kayong puso? Napakasakit na ba ang ginawa ng gobyerno sa mga magsasaka ng Sumilaw? Gusto nyo ba makita na may mamatay sa aming kasamaan? Lupa ang aming kailangan, lupa! Simulan na po tayo sa ating payapa na marcha patungo sa Malacanang. Kasi 11:30 po yung appointment natin sa Pangulo na sa ngayon ay medyo natataranta na raw. Ang prosesyon po natin ay halong katahimikan at rosaryo. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pinadala po kami dito ni President Gloria Macapagal Arroyo para ihatid po sa inyo itong kapirasong papel nito. So the petition is hereby granted.
Ano sila na? Ano na nakuha na ng papa? Mabuhay ang tanan mag-umat sa Pilipinas! Mabuhay! Andiyan na mga pusulan! Gusto namin makukuha para sa kinabukasan ng aming mga anak. Nalimpay natin! Nakasunod na kasawan parpa! Ayaw pagpalam! Nalipay ko! Manang! Nalipay ko! Nalipay ko! Ana sa among makamot ang yuta! Nakuha na gayot! Sulod sa dosi katuig! Kapag igbiso! Nakuha ang naikab na gayot na mo! Ang yuta! Sa buhay ang sumilaw! Mabuhay ang sumilaw! Dali na day. Happy ending. Tapos may mga nakita pa tayong familiar faces. Oh, yeah. Sa video, no? Sina Archbishop Tony Ledesma, ngayon ay pari na Father Mark Lopez na nasilayan natin ng saglit doon, di ba? Brother Bok, Brother Carlo, baka may mga initial thoughts kayo, reactions or questions about that video that you want to ask Miss Ditsi, no? Actually, Ed, no, habang pinapanood yung short clip na yun, no, how it stirs the heart, tagos sa puso. And I think yun yung power na sinasabi ni Ma'am Ditsi sa atin about the medium. Nadadala rin tayo doon kahit na hindi naman tayo talaga kasama doon sa paglalakad ng mga sumilaw farmers. Pero nagiging totoo yung karanasan na yun sa atin. At sa tingin ko, nagbibigay siya ng pag-asa. No? Dahil nga, ang dami pa rin naman nating mga problema ngayon sa lipunan. At paminsan parang nawawala na tayo ng loob sa pakikibaka. Pero yung patunay yung kwento ng sumilaw at yung paano nabuo ni Ma'am Ditsi yung documentary na yan, kung paano yan nagiging source of hope sa atin. Ang tanong ko kay Ma'am Ditsi, ano yung personal na karanasan na yun na sinimulan yung pakikipaglakbay kasama yung mga sumilaw farmers? Ano yung pinagdaanan niya rin sa kanyang kalooban nung mga panahon na yon hanggang dun sa pinakadulo nga na at least no happy ending? To be honest, this is a passion project. Ibig sabihin, well, literally and figuratively kasi wala siyang budget. And before this, nag-shoot ako for about 3 months ng hunger strike naman ng mga Negros farmers na ganun din, walang budget. At that time, ang Jowa Bells ko ay lawyer helping farmers. And, you know, he was always spending time with the farmers and I just wanted to spend time with him. Pero kinikwento niya sa akin kung ano yung nangyayari dun sa mga nag-hunger strike. So, nung magmamarcha na yung mga taga-sumilaw, so na-shoot ko naman yung mga nag-hunger strike na Negros farmers. Pero mag-isa lang ako kasi wala nga siyang budget. With a very simple camera, wala nang malinaw talaga na sound person, walang sound man. Pagdating doon sa, parang a few months after, maglalakad na yung mga sumilaw farmers. So this is like 1,700 kilometers. At that time, unthinkable siya for anyone to walk from Bukidnon all the way to Manila. Pero may taya sila kasi desperado na sila. Dumaan na sila ng hunger strike. They tried all the legal means. And yet, nakaka-distract to si Bro Ed. They tried all the means and yet they couldn't get the land. Even if the law already provided it for them, di ba? So, sabi nila, we have to do something drastic. And yun yung naisipan nila, something novel, something extra-legal. May lawyers silang kasama dito, sila Attorney Kakabagaw, who is now governor of Dinagat, and she became congresswoman eventually. Tsaka sila Attorney Marlon Manuel, no? In an NGO here in Ateneo. Tapos,
Siyempre, ayoko rin, isipin mo, mag-isa ka lang, tapos maglalakad ka, tapos hindi siya madaling shoot ha, kasi kukunan mo sa harap, kukunan mo sa gitna with them, and then kailangan makunan mo rin sila, yung habang malayo na sila, parang, tapos wala kang budget, wala kang crew, mag-isa ka lang. So I said, nung tinanong nila, pwede mong i-shoot yung sumilaw farmers na magmamarch? Sabi ko, hindi. Ayoko. Kaso, yung partner ko, si Aison Garcia, who was helping the farmers at that time, needed to help them out with logistics in Bicol. So, syempre, sa kagustuhan na makasama siya, sige, bit-bit na lang ako ng camera kasi I feel useless kung minsan pag wala akong bit-bit na camera. Parang it's not enough na ikaw lang yung nandun. Kailangan may kasama ka rin camera. So I ended up shooting for about 4 days, and once you start shooting, parang yung curiosity mo na how will this pan out? How will this end? So wala na, parang tuloy-tuloy na siya. Hanggang hinintay namin na magkaroon ng happy ending before we said, okay, pwede na itong i-edit kasi may happy ending. Matagal din kasi bago talaga siya na-resolve in favor of the farmers. We edited it for a year. Wala akong budget din for an editor. I don't know how to handle the software. So I had to get 2 fresh graduates from UP to edit. And Father Nono of Jescom was so kind to provide us the space para pwede namin ma-edit yung Lupang Hinarang dyan sa Jescom. So ganun siya natapos. And we used the material in order to push for the passage of CARP extension with reforms. Kasi umabot na ng 25 years yung CARP, pero yung akala na mabigay na lahat ng lupa ay hindi nangyari. Kaya kailangan siyang i-extend at pigilan yung mga gaps or weaknesses doon sa batas that made it possible for landlords to skirt the law. Ayun, nako. Thank you. Mother Ed, talagang very powerful ang love, ano? Oo. Tinan mo yung dahil doon nagawa ni Ma'am Ditsi ang documentary. Kung saan-saan siya napadpad, di ba? At napapadala ng pag-ibig, di ba? Pag-ibig, siyempre sa kapwa, pero pag-ibig na rin sa bayan. Yun, nako. Kaya nakakatawa kasi yung binanggit ni Miss Ditsi na siguro na-distract siya kasi naki-shoutout dito sa Facebook watching us is Attorney Aison Garcia. Sakto nung binanggit niya kanina yung Joe Bells, nag-message ka agad. I'm here. At siya pa raw yung taga-bit-bit ng tripod mo. Nako. Ay, oo nga. Yun pala, ang kanyang serbisyo. Taga-bit-bit ng tripod, taga-bit-bit ng payong. Kasi pag umuulan, syempre, payungan mo na yung camera. Kahit ako, okay lang, kahit wala. Pero yung camera dapat huwag mabasa. So, ayun. So parang may ex-deal din pala na nangyari. Ang next episode daw natin, Brother Ed, si Attorney Aison saka si Ma'am Ditsi sa Valentine special natin. For next year na yon, mag-book na tayo for next year. No. Pero ano rin, parang I have to say na, because most of my documentaries are actually commissioned work. I work a lot with NGOs and people's organizations. And then, kahit pa paano may konting budget. Pero may mga panahon talaga na you stumble upon stories that are so compelling na tumalon ka na lang. Shoot it while it's happening and then bahala na si Batman. And somehow, parang God provides. May, halimbawa, we didn't have an editing space and Father Nono provided. There was an Ateneo, fresh graduate siya ha. So she was a much younger student, tapos graduate, and she ended up lending us with money to pay the editors. So, ano rin, kung minsan, yung tawag nga nila, pag may tawag, medyo tumalon ka lang din, tumaya, and God will provide. Sasaluin ka rin niya. Amen. Siyempre minsan, lalo na sa kaso siguro ni Miss Ditsi, yung God na yan, may totoong pangalan talaga, no? In the form of yung kanyang job. So yun. Miss Ditsi, do you, speaking of
compelling stories. I can imagine this is what motivated you for the next clip that we will be showing on extrajudicial killings. Again, just like before, would you want a bit of an introduction on this, or we will already straight watch the next clip? So we can just watch it diretso. Diretso. All right. So this is on the extrajudicial killings. Kasi hindi ka naliliko, dire-diretso lang doon sa bandang dulo. Ayun na lang po, nakapunta ko yung mga. Mabay dyan, wala nga yan eh. Hindi man lang nagiinom yan eh. Sabi ko na sa watchlist daw, drugs watchlist daw. Totoo po ba? Siguro, ginagano nila siguro nila na para lumabas ganito, para lumabas lang masama yung bata. Pero hindi totoo yan. Wala, hindi totoo. Hindi gumagamit siya. Gumagamit yun eh. Sa 32 kaso ng mga napatay sa gitna ng war on drugs na naimbestigahan ng Human Rights Watch, lumalabas na 24 ay kagagawan umano ng pulis. Lumabas din ng mga pulis ang responsable sa umano'y extrajudicial executions. Sinilip din ng grupo ang laging paggamit ng PNP sa rasong napatay ang isang suspect dahil nanlaban sa gitna ng buy-bust o anti-drug operation. Nataliwas naman sa halos isang kwento ng mga testigo na sumusuko na ang biktima pero pinagbabaril pa rin. Sumama. Sige, padre. Sabi ng mga kaibigan niya dyan, huwag ka magpunta-punta dyan man kasi 0-0 ka. Eh sabi ko, ano ba yung 0-0? May putong na daw ang ulo ng anak ko. Mamaya-maya konti, sabi ng mga tao, may putok na rito. Makaawa ko sa mga pulis. Ikaw yung nandito, di ba? Ikaw yung yumakap ka, di ba? Anong ang sinabi ng tatay mo nung bago sila pumasok nung pag-akap sa'yo? Pag-akap mo? Ngayon, basbasan natin si tatay ninyo para mag-goodbye tayo sa kanya. O, nanay, kayo nyo. Mga bata. Sabi ko ng papa mo. Bye-bye. Itong si Juan, at narinig ko lang ito sa nanay, at sa anak niya, bago siya binaril, nagmamakaawa pa siya. Sinabi niya, Sir, huwag niyo akong patayin kahit na magdusa ako sa kulungan buong buhay ko. Huwag mo na akong patayin kasi nakikita mo naman yung 7 kong mga anak. Sinong bubuhay niyan kung wala na ako? Papa. Lagaan mo yung mga bata. Opo. Kakayanin mo. Sikapin ko po. Bigyan pa ako ng lakas ng Diyos sa edad ko na ito, Father. Nasabi ko kung hindi ko makakaya. Pero kayanin ko, Father, alang-alang sa mga anak. Nabili ng anak ko sa akin at sa mga apo ko na. Nako, that was a very compelling video, no, on the extrajudicial killings. And for those who have been following us in our CST series, I'm sure you saw a very familiar phrase, Father Danny Pilario, no, who, as even in his previous episode with us, mentioned working with Miss Ditsi. Miss Ditsi, I imagine a good number of the advocacies that you try to capture with the stories dito sa mga documentaries. Medyo yung iba nakakatakot.
at napakabigat siguro ng damdamin. But I noticed for a good number of them, you always have companions. You always have like allies with you in the advocacy, like si Father Danny here for the extrajudicial killings, some NGOs that you've worked with for the other groups. Gaano kahalaga yung ganong sense of community, Miss Ditsi, and company when you work on these projects, no? For this particular film, this is actually a series of stories na kinomission ng Vincentian Fathers kasi gusto nilang ituro yung Catholic social teachings in a way that is popular. And so, yung mga short films na ito, I think we made about 7. Kwento ng extrajudicial killings, mga magsasaka, may mga katutubo. Parang siya yung panimula. So parang konting exposure muna, parang pumapaloob ka doon sa realidad ng ordinaryong tao. Tapos bago magkaroon ng diskusyon. Kasi mahirap po minsan, no, if you start conceptually, okay, this is the Catholic social teaching, tapos parang ituro mo lang na ganyan sa ordinaryong mamamayan. And the intention is really to bring the social teachings of the church na that we refer to almost as the best kept secret, no, of the church to ordinary students, people who are not theologians or theology students, mga parokyano, para maintindihan nila na meron palang napakatatag at napakalakas na turo ang simbahan when it comes to yung mga issues na kinakaharap natin ngayon. So in this case, sila Father Danny, naghanap talaga kami ng kwento. It's difficult if it's possible to make a film without companions like them, but sa akin kasi halimbawa doon sa mga magsasaka, may kampanya sila eh. Kung gagawan mo lang ng pelikula, sino yung magdadala ng pelikula mo para mapanood siya doon sa mga taong talagang kailangang makapanood nito para baguhin nila yung batas. In the case of EJ case, sino yung magdadala ng pelikula doon sa mga estudyante at saka mga parishioners para mamulat sila na may mga ganito palang pangyayari. Pinento nga ni Father Danny na nung pinalabas na yung pelikula sa Cebu, marami pa ring hindi naniniwala na merong mga extrajudicial killings. At sabi pa nila, kasi mga addict lang talaga sila. Pero nung nagsalita si Father at pinakita niya yung pelikula, sabi nila, totoo talaga yun, Padre? Sabi niya, syempre, nandun ako, di ba? Wala namang script yon, hindi naman siya acted out. Talagang yun yung pangyayari. And because may credibility si Father, tsaka na lang sila naniwala na there is such a thing happening and many of the victims do not deserve that kind of treatment. Sobrang hirap nga ng mga biktima eh. Parang hindi mo ma-imagine paano pa ba nakakapag-shabu, paano ba sila pwedeng manglaban, hindi nga nila kayang bumili ng maayos na, alam mo yon, pagkain, paano pa sila makabili ng baril. So it is only when you come up with, kung hindi nila kayang mag-exposure doon sa mga komunidad na mahihirap, then maybe the next best thing is you bring a film to their homes or to their schools or their parishes para mamulat din sila sa katotohanan. Salamat, Miss Ditsi. Mukhang si Brother Carlo may gustong itanong or may comment na naisip. But unang-una, Brother Ed, Brother Bok, salamat kay Miss Ditsi, no, sa kanyang ginagawang pagpapamulat sa atin sa mga realidad na to. I really feel that every time I watch Miss Ditsi's videos and documentaries, nabubuhay ulit yung kagustuhan kong tumulong. At sigurado ako na
totoo din to sa ibang mga nanonood. So kahit ilang beses ko nang napapanood yung mga documentary si Ditsi, patuloy yung pagbibigay ng mga ito ng alam sa puso at kagustuhang makilahok. So maraming salamat Miss Ditsi kasi sigurado akong hindi lang ako or kami, kundi yung mga susunod pang manonood ng documentary ninyo ay talagang matutulungan, mabubuhayan ninyo. At apart from the stories being powerful in themselves, Miss Ditsi's medium is also very powerful. Kaya kagaya ng nabanggit ni Miss Ditsi at ni Brother Bo kanina, napakaganda ng ministry na to kasi nabibigyang buhay yung totoong kwento ng mga kapatid natin. Siguro, Miss Ditsi, pwede din nating talakayin ano yung pwesto, what's the place of faith in your advocacy personally? How do you see your Christian faith empowering you, working through your projects, and how does your Christian faith give you strength to continue with your advocacy? Una muna, alam niyo, hindi talaga ako ganun. I started out very Catholic in my, as a child. Pero somewhere in college, talagang nag-explore ako ng God is in the Mountains. Tapos pupunta rin ako sa Protestant church kasi ang ganda ng music. And then, but may time na hindi ako pumupunta sa simbahan. Pero nainganyo talaga ako dun sa mga kanta ng bukas palad. Kahit hindi ako nagsisimba, naging kaibigan ko kasi si Father Jack Carol ng ISO. Nagsiswimming kami at the end of, siguro mga twice a week. And then, lalo na pag weekend, tinatanong niya ako, so, how is your prayer life? May ganun si Father Jack. And even when I did not go to masses at the time, hindi ko pa kasi na-discover yung Jesuit masses nung panahon na yun. Ngayon na nakita ko na sila, parang, okay, I found my church. Malaking tulong siya kasi hindi naman madali gumawa ng mga documentaries na ganito. And pag hihinaan ka ng loob, malaking bagay yung alam mo na God gave you these talents. God even gave you the weaknesses. Like, kunwari, I'm not much of a speaker. Na hihiya ako na magsalita. Pero, kaya kong kumuha ng mga images. Kaya kong maging almost invisible behind the camera to capture the reality of people on the ground. Parang, tapos maano ko I'm very emotional. So, kung ano yung naramdaman ko when I'm on the ground, gusto ko ring, yun din yung maramdaman ninyo. Pag napanood na ninyo yung nabuo namin na pelikula. So, pag isumatotal ko yung strengths, but also the weaknesses, parang alam mo na ito yung mission na binigay ni God na kaya mong ibahagi sa iba. Yung the sum of it all, not just where you're good at, but also where you are weak. So, it's very comforting kasi pag hihina ka nga ng loob, parang you always go back to that. Na use your talents to help others. Kasi kung ikaw lang, parang siguro baka lalo ngayon during the time of the pandemic, baka nagkaroon din siguro ako ng mental health issues. Di ba yung mga artists, may mga ganyan. Kung minsan kasi kanya-kanyang lungga kayo. And then with the pandemic, many actually suffered financially. But because malinaw sa iyo kung ano yung kaya mong gawin, alam mo yun yung pagsabi nila, stay home, stay safe. I really tried that also. But when you see the reports on my FB feed and also from TV reports, you realize na people na nasa informal sector, hirap na hirap siguro sila ngayon
So pag hindi sila nagtrabaho sa araw na yon, wala silang kakainin, wala silang mabibiling pagkain. So sabi ko, surely there's something that you can still do to help, no? So kaya lumabas ako, dala-dala yung camera, and then eventually, I ended up doing a documentary about hunger in the pandemic. So ini-edit pa namin siya, final touches. It's for Al Jazeera. We hope na it will come out next month. So yun, parang siguro just an awareness of why you're here, what God gave you, and how you can take care and multiply that that resource and skill and talent that He gave you. Ayun, nako, ang ganda ng sagot, no? Parang pang Miss Universe kasi yung tanong ni Brother Carlo. Pero, Miss Ditsi, we're down to our last 8 minutes. I know you still plan to share with us a couple of videos, but maybe we just have time for one more. We have a choice between Josel in Bunso or Winnie from Riles. Let's do Winnie. Si Winnie na lang. Ayun. Kasi yes, ang magandang segue. May elections next year. Ayun. Alright. So this next video is on focusing on stories from the urban poor sector at maririnig natin yung kwento ni Winnie dito. Pilitin ko hindi siya ganong masaktan sa mangyayari. Wala na itong bawyan. Panig ng prosekusyon sa naging desisyon ng Sandigan Bayan na huwag ng amyendahin ang kasong forgery laban kay dating Pangulong Estrada. Nag-uulat live mula sa Sandigan Bayan si Nadia Trinidad. Sa orihinal na habla, sinabi nilang nagsinungaling si Erap sa kanyang Statement of Assets and Liabilities nang hindi niya ideklara ang pag-aari niya sa 8 pribadong kumpanya. Nang nakasampa na ang kaso, inamyendahan at sinabing 5 kumpanya lang pala ang mapatutunayan nilang hindi dineclare ng dating Pangulo. At ito ang binasang habla laban kay Erap. Huling ulat mula dito sa Sandigan Bayan, Nadia Trinidad, ABS-CBN News. Maraming salamat, Nadia Trinidad. Magbabalik kami sa Uy, sarap naman. Ayan na. Magandang umaga po sa lahat ng ating mga kababayan dito po sa kahabaan ng Riles. Narito po ngayon ang grupo ni Maring Winnie Monson. Umakatok sa ating mga pintuan upang hingin ang ating boto sa Mayo 14. Isama natin si Maring Winnie. Ba't bumalik ka dito dahil si paring Erap bumalik dito kahit nanalo na. Nung hindi siya nananalo, pabalik-balik siya rito. Nung siya'y nanalo, pabalik-balik pa rin. Dito yung mga walang makain, nabigyan niya ng pagkain. Alam mo na, trabaho ang kailangan para hindi. Marami na dito noon ang mamamatay na. Wala nang maganyan. Pero pinakain ni Erap. At talaga ha? Oh, well, at least that's something good that he did. Pero ang problema po natin, ang daming hunanakaw sa bayan, kaya wala tayong magagawa. Kahit sabihin pang ninanakaw ni Erap, puro katarantaduhan. At least mga mahirap, nililingon niya. Hindi kami pinabayaan. Nung si Aquino, ang naging presidente, nung si Ramos, nagdaan dito, bibigyan ko kayong mga taga-release ng trabaho. Wala rin namang naibigay. Oh. Maigi pa kay Erap, kahit maling, kahit damit na luma kami nakatikim. Kay Ramos, wala, kahit basahan. Anong mangyari kay Erap? Parang kami, suporta kami kay Erap dahil si Erap para sa mahirap. Kahit makulong siya, sasama kami. Marami niyang asawa lang. Sasama kami sa kulungan. Oh, sulit kami. Erap! Maring mayroong kang bisita. May kasangkapan para masangga. Aray talok ka sa pekwa. Tura mo'y parang nalutong bakla. O ang kaling-galing mong bugaw. At kadirig ka pa sa lakang. Yabang-yabang mong kumorma. Para kang pipis na nakabuhat. Ang kapal mong mangrakot. Sa lipunan ikaw ang tatlo. Kay multo sa paningin. Kay multo sa paningin. Ha! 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 Ha!
Ayun, ang kwento ni Winnie Monson. Pumunta siya sa bayan ng napaisip din ako pala. Sabi ko, ay, iba pala si Maring Winnie. Si Maring Winnie pala yun. Oo. Grabing major throwback yon, Brother Ed, imagine. Panahon ng, I think, mga 2001 siguro yun, or 2002. Oo. 2001. Nako, nagulat ako doon kasi yan din yung at narinig ko muli yung tagline ng campaign ni ERAP, 'di ba? ERAP para sa mahirap. Tumatak talaga sa mga tao na 'yon, no. Brother Bok, Brother Carlo, baka may huling tanong kayo for Miss Ditsi. Ako, Brother Ed, una, nagpapasalamat yung hindi naubos yung pasasalamat natin kay Ma'am Ditsi. Actually, starstruck talaga tayo sa totoo lang, dahil nga sa yung ambag ng mga documentaries na nilikha ni Ma'am Ditsi, kung paano nito pinukaw yung puso natin, para makialam sa pinagdaraanan ng napakarami nating mga kababayan na hanggang ngayon naghihirap pa rin at mga biktima pa rin ng kawalan ng katarungan. Siguro bilang siguro patapos tayo, kung ano yung magiging mensahe sa atin ni Ma'am Ditsi, no? Ano yung gusto niyang maiwan sa mga tagapanood, lalong-lalo ng mga documentaries niya? Well, parang nasabi ko na kanina, basically, it's just to have an awareness of your purpose, ano yung given the talents that God gave you, the things that, yung desires din na nilagay niya sa loob. Kasi akala ko nga magiging doktor ako, no? Pero hindi naman pala ako masaya sa proseso na yon. So mahalaga din yon na na-enjoy mo yung proseso. And then to be open, siguro, alam mo yung sense of wonder. Kasi hindi naman ito naging apparent bigla eh. Parang may little steps lang, somehow that led you to discover, number one, that instead of the sciences, mas mahilig pala ako sa social sciences at saka sa mga kwento ng tao. Pangalawa, it took courage, of course, to shift because handang-handa na yung mga magulang ko eh. Handa na ng mama ko yung rolyong puting tela na gagamitin ko bilang doktor. And she was very disappointed that she supported me even katapos niyang umiyak. And then the courage after shifting to go to Mindanao because I felt that I really wanted to know more about the outside world beyond yung comforts of a middle-class family and life in the cities, Cebu and then Manila. And then to go all the way to a very, I thought, very exciting place like Mindanao, kung saan, sa tingin ko, nandun yung action eh. Kaya pumunta ako doon. So that also required courage. And then later, to be open to yung realization na kung may mata ka pala, sige, gamitin mo. Lahat, pati yung weaknesses mo, gamitin mo in order to do that which you are strongest at. Tapos later, to go into documentary filmmaking, kasi I had an option before maging NGO worker ba ako, or maging writer ba ako, or maging documentary filmmaker. At that time, nobody was making documentaries na ganito ka-immersive. Nung panahon na yon, ang uso ay mga TV documentaries na ang bida ay yung anchor o yung reporter. So, it also requires courage na, sige, gumawa ka ng pelikula na ang bida ay yung mga subjects mismo. And then if it means na maghihirap ka or you have to live a simple life, carry lang din. So, that also requires some courage. So, ganun lang, parang unti-unti, you don't really know ano yung kahihinatnan mo, the entire journey, pero with each step naman, pinapakita naman ni God kung ano yung dapat mong talunin. Saan ka dapat tumalon? Ako naman, Brother Ed, apart from repeating my thank you to Ma'am Ditsi, I also find her work
to be relevant now more than ever kasi palapit tayo ng palapit sa eleksyon. At relevant siya hindi lang para sa ating mga buboto na pangalawa o pangatlong beses, kundi lalo na sa mga bagong buboto, sa mga kabataan na dapat magulat sa mga nangyayari sa ating lipunan. So, napakagandang material ng documentaries ni Ms. Ditsi because even if those stories were from 10, 20 years ago, they continue to be relevant until today. So thank you, Ms. Ditsi, at hoping that your materials can still inspire, challenge, and invite young people to really contribute to the well-being of our country and its people. Ayun, nako, thank you again, Miss Ditsi, for joining us this morning. And again, I just like to affirm, no, yung binanggit na Brother Bok and Brother Carlo, yung mga kwento mo talagang that really inspires people to think outside the box, to take on the view of others, especially those of the marginalized, and really to move people towards actions. No, I can still remember yung mga reaction ng mga estudyante ko sa Ateneo de Zamboanga when I showed them the video of Minsan Lang Sila Bata. Talagang nagulat sila. And what's interesting here is like yung binanggit nga ni Brother Carlo, kahit na mga kwento na to is more than a decade ago or 2 decades ago, sadly, these are timeless tales of the injustices that we see in our society. Kahit nga yung sa Riles na video na yun, I can just substitute the names to our modern day politicians and yet the narrative will still be the same. So again, these stories are again a good way always of rousing us to action. But like what Ms. Ditsi also said, to discover our own desires and how those desires and passions can help build up our society. Kung kaya mga katipunero at mga katipunera, alam kong gutom na kayo kasi tanghali na. So muli, nagpapasalamat kami sa inyong pagsubaybay ngayong umaga, ngayong tanghali dito sa atin sa Kuwentuhang Bayan sa Radyo Katipunan. See you next week. Muli, ako si Brother Ed Colmenares. Ako naman po si Brother Bok Arandia. At ako naman po si Brother Carlo Lacang. And maybe one final goodbye from Miss Ditsi to our viewers. Salamat sa challenge, Brother Ed, na lampasan ko yung takot kong magsalita dito. Ayun. Thank you po, Miss Ditsi, at thank you po sa lahat ng mga nanood sa atin. See you next week. Bye-bye. Palalimin ang kamalayan sa mga isyong napapanahon. Makisangkot at makiisa kasama ang simbahang lingkod ng bayan. Ang Social-Political Apostolate ng Kapisanan ni Jesus. Ito ang Kuwentuhang Bayan mula alas 11 ng umaga tuwing Biyernes dito lang sa radyo-katipunan 87.9 FM. Dahil naniniwala kami na posible ang isang mas mabuting lipunan at maaari itong simulan sa isang kwentuhan.